Isang mini dump truck naman na may kargang mga tabla na walang kaukulang dokumento naharang ng otoridad sa bayan ng San Nicolas, Pangasinan. At ang iba pang mga kaganapan tutukan sa ulat ni Patrolman Kenjin Mayo. Nakatanggap ng tawag ang aming himpilan ukol sa isang mini dump truck na kulay blue na naglalaman umano ng illegal na mga troso na papalabas sa bayan ng San Nicolas. Agad namang nagsagawa ng checkpoint ang ating mga kapulisan sa pangunguna ng aming officer in charge, Police Lieutenant George De Banayos Jr. kasama ang 104th Maneuver Company RMFB-1 sa Barangay San Roque ng bayang ito at nasabat ang nasabing mini dump truck na naglalaman ng assorted na illegal na mga troso. Dahil sa walang maipakitang legal na dokumento, ang mga may-ari ng kargamento, ganun din ang ginamit na sasakyan, sila ay hinuli kasama ang mga driver, helper nito at sinampahan ng kaso dahil sa paglabag sa PD 705 o Forestry Reform Code of the Philippines. Samantala, mahigit sa 20 katao ang nahuling walang suot na face mask at walang social distancing sa iba't ibang barangay ng San Nicolas. Ang mga nasabing katao ay dinala sa aming himpilan para paalalahanan at bigyan ng babala, pagkatapos ay turn over sa mga opisyal ng kanilang mga barangay para sa community service. Ako, si Patrolman Kenjin Mayo, ang News Patroller ng San Nicolas, nagulat para sa Pangasinan Police Patrol.